magsiset up tayo ng isang personal computer. At madaling araw ko siyang ginawa dahil makulit pag nandyan yung baby ko. Ayan, set up na natin lahat. So ngayon, kailangan natin ng internet. So kailangan natin ng ganito. Pero dahil maiksi yung wire ko, papalitan natin. Dahil putol, gagawa tayo ng ganito. Ayan, may wire na tayo. Ayan, may wire na tayo. So ngayon, gagawa tayo ng pang-internet. Crazy. Ito guys. Tingnan mo kung gagawin ko. Ganitong tools. Charan! Oh, ito, pang-internet talaga to. Pang-testing to sa wire. Kung gagana nga ba ang internet mo. Kaya tara, let's go. Samahan mo ko guys ha. Ayan o. Cable tester muna tayo. Pero gagawa muna tayo ng ganito. Ha? Kita niyo yung ilaw na yan. Mamaya papakita ko sa inyo kung paano gamitin to. Ayan guys, nakikita nyo ba yan? Balatan ko na siya. So ngayon, gamit yung fly. Hindi pa lang anong tawag dito. So ngayon, para maging ganito siya. Yan, paglagay ng internet. Gamitan natin ng ganito. Charan! Kailangan kasi guys, sukat na sukat at color. Kung kompleto yung ilaw na yan, ibig sabihin perfect natin yung wire na nagawa natin. Ayan. So, walang